Doon mo mo kayo. Nik-nik ka ba ni diri? Action taga-blaka ni bukid ito guys. Doon mo nakasanan. Pero kuya din niya ito ang panginabuhi gitu. Medyo delikado din ito ang panginabuhi guys. Mabiit ang biyahe. Nangangladid camping. Camping ka-permit sa biyahe ani. Huwag pang ako. Lipat ako sa daan guys. Ngit-ngit eh din bakita eh. Sudlin mo naman kayo niya ang kuwan na rin. Ay nako, hastang kayasa. Hubag-hubagang ko taani diri. Oh. Ay, kawali taon. Iyawan, kakagapita ito eh. Ngit kayo. Ay, naku, salamat. Nakagawas gid. Nakagawas kita guys. Ay. Ganina, ngit kita, grabe. Nagpasuod man gid ang atong kuwan sa hero. Okay.